You can rearrange my life. Hi, good morning, good morning, good morning, good morning. Herclash will comment sa aking YouTube channel. Happy Sunday! Nag-almusal pala kami. Anyway, kaya pa kami gising. Nakapagluto na nga ako almusal. Ayan, almusal namin. Oh. Yan ang aking baby boy. Oh. Hello! Big good is dear, man. Libre Rafaeli boy. So handsome. Meron kami pala ditong bacon. Tapos may egg. Tapos yung natira ito guys sa sausage kagabi. Tapos, meron natira ito. Nutella, ayan. Tapos, may butter din dito. Tapos, nandito yung kanin. Ano yung kanin kami dyan? May cheese. Ito yung cheese. Kasi, para kung ano gusto niya kainin. Ayan, gusto niya ng cheese. Ma-cheese din kasi itong batang ito. Huwag napansinin yung sa likod doon dahil guys. Kasi nga, ano siya doon. Charot. Nag-play. Charot. Ayan, tapos, yun, makanin siya, keso siya lahat. Walang ano tong aking ano. Ang aming baby boy, wala yan siyang pili. Ganyan. Any. Kumakain yan siya. Kumakain nga siya ng sardinas ko eh. Yung nga first time niyang maano ko dito sa akin dahil nga, hindi naman siya ano nun. Kinakain niya din. So yeah, that's him. So handsome. Eh, may nalibira pa. Asan yun? Ano ko dito, and I think I'm gonna put my pero ito siyang sarili ng init. Ito yung gusto kong ano, pero ayaw ko syempre ng tela. Ito favorite kong ano, butter. Ito naman Nutella, tapos yung kain siya ng kain ng ano, ng diba? Ayan na siya, tapos hindi ko lang kung saan pupunta. Ako itlog. Itlog na paborito. Lagyan natin dito. Itong aking. Gusto ko makain ito, mga ganito. Sana yung side up. Gusto ko makain. Yan. Almusal lang tayo, guys. Update. So, nasa labas pala kami ngayon. Madami dito mga butil-butil ng ice. Oh. Anyway. We're outside now at grabe. Napakalakas ng hangin. Kami ay mag-sit sa park malapit sa amin. So, ano pala yan guys? Yeah. Ang taas. Ang lakas ng hangin. Ayos na. Bit-bit kami ng tubig. Bit-bit ko kaya ito lagi guys. Pumunta ako ng park. Bit-bit ko to. May tubig. Tapos, experience ako kasi nga, naglalakad ako dito kasi nga ako hilig ko pumunta dito guys. Kasi pagka sa bahay, pagka naboboard ako, pumunta ako ano lang, tingin-tingin ng nature. Alam mo yun? Parang may makaramdam ako na parang may sumusunod. Ganyan. Hawakan ko ng maigi ito guys. So, kasi pwede ko ito pang ano eh. Kasi ano to guys, aluminum, ano to, matibay ito na ano, thermo to eh. Ganyan, matibay ito na anuhan ng tubig. Ganyan. So, ayun, tapos biglang nagsabay yung nasa likod. Hello. Kasi parang ano, parang alam mo yun, kasi ako parang, ewan ko, basta may ganun ako, may mga, malakas kasi yung mga pakiramdam ko. Malakas yung mga pakiramdam ko at pinaniniwalaan ko yung mga pakiramdam ko guys. Ganun din ba kayo? Pagka may something ako, basta pakiramdam ko ba yun yung ayun yung ano yung sa akin. Basta parang pag may ganun, parang pakiramdam ko yan ako ni Lord na ganun. Ganyan, parang warning. Charot. Ewan ko, basta ganun na. Ganun lang. So yeah, malapit na kami guys sa park. Hindi gaano malamig. Dito ngayon is 16 grad, 16 degree. Pero windy. Sobrang cloudy and windy.
hindi daw uulan ngayon. So, that's good. Hindi pa naman mamuti dito sa amin. Balya ng snow. Nalulusaw sila. So, my God. Oh! Yan o. So, wala nang dahon. Wala na siyang dahon. Yung iba na lang. Meow, meow. Uy! Grabe naman ang hangin. Nakakatakot. Parang tatakot ako. Baka may maglaglagan ng mga sanga na puno. Malakas talaga guys. Naririnig niyo ba yan? Parang pagka yung itong ang camera natin eh. Natangayin. Happy siya. Spatsiri namin. Oh, there's a duck there. Oh. Yay! Yan naman yung buhok ko, di ba? Hindi ko alam kung saan yan napupunta. Di ba? Oh, ang ganda, oh. Was. Uy, nandito si Aling. Si Aling. Si Haring Araw. Lumabas. Uy. Grabe talaga yung mga puno. Ang ganda na niya, oh. Kasi maganda rin pagka, ano yung puno, yung dahon nila nag-ibang kulay, pagka autumn. Tapos, pag tinanong pagka wala din sila ng puno, ang ganda rin nila. Oh, yan o, di ba? Ang ganda rin nila. Okay. Pala kami dito sa pinaka-main ano. Ito yung favorite spot ni Rafael Boy. At ayan siya. Oh. Yan ang kanyang ano, sports makan. Wala nga katao-tao, parang kami lang nandito. Pagdating pa namin meron isa, dalawa, tapos umalis. Ayan, may ano dito guys. Pakita ko na yun sa inyo. Ganda. Doon naman oh, parang ano to, parang yan oh, parang may mga battle dyan. Yan yung art nila. Ay, grabe ang hangin. Sobrang lakas ng hangin. Nag-outfit ako ngayon. Tanggalin ko yung outfit ko. Ako yung mag-picture dito. Kasi nga si Rafael ay nag-enjoy sa kanya. Dito naman ako. We're back home. Kita nyo naman ang buhok ko, di ba? Ay, naku, nag-lipstick ako guys. Paglabas namin. Kasi magpipicture-picture sana ako doon. Kasi sobrang lakas ng hangin na hindi ko malang magawa talaga as in. Oops, Bart. Ang galing ng aking baby boy. Kaya na. Kaya dito sa loob ng bahay namin guys. Ang ganda ng ano dito. Ang fresh ng ano dito. Lights. Charot. Pero naka-ano to guys. Ayan lang. Ganyan. Kasi nga, maano yung panahon ngayon, walang ulan, ganyan. Ang ganda talaga dito, banda. Charot. Anyway, nag-outfit ako, diba? Tapos gusto ko sana mag-picture. Hindi na ako picture kasi bang lakas talaga ng hangin na parang tatangayin ako ng hangin. Ganon. Tapos niyaya ko na tong baby boy namin. Sabi ko, uwi na tayo. Kasi baka, alam mo yun, sobrang lakas talaga ng hangin. Tapos wala masyadong tao sa park. Himala, magandang panahon tapos walang tao sa park, diba? So, kasi nga, yung hangin siguro na ano din sila, ganyan. So, yun. So, yeah. Dito kami sa bahay at ayun, itong aking baby boy yung naghanap ng ano. Marunong yan siya maghanap. Pero may pagkain kami dyan, guys. Gawa ako ng pagkain. Pause. Ay, pause muna daw. Pause. Tapos ka lang magsagot doon. May nag-comment doon sa ating TikTok. Ayan. So, gagawa ako ngayon ng banana. Banana mac and Rafaelia. Ang aking baby boy. Nagre-request siya ng, ng banana shake.
lagi sasabihin niya, banana makin. Hi, banana shake yan. Banana shake. Wait. I'm gonna get our banana shaker, baby. Where's our banana shaker? Are you excited? We're going to make a banana? Whoa! And then, what happened here? Where is our matcha? Alam nyo guys, itong matcha latte na to, masarap ito ilagay dyan sa banana. 10 sachet siya. Baka bili ulit ako nito. This one guys, oh. Ayan. So, ginagamit ko to for banana shake. For green. Uy! Wow! Pero kalahati lang ilalagay ko nito guys. Kasi nga, ano. Parang ang dami. Ang ganda, ang dami, ang pahaba yung ano niya. Yung sa akin dati hindi. Parang ang daming laman. Okay, yan siya. Bas, mo ganyan stehen. And then, lagay natin na. Hoy, ala na ano tong banana to, oh. Dami mo na namang sinagsasalita na hindi natin naiintindihan. Hey! Hey! I wanna make it, baby! Hey! I wanna sing along. Tapos, ayan, ano yun guys, special na. Napakita ko na pa sa inyo, wala yata. Ay, gumawa ako ng video. May video kaming dalawa, pero hindi ko pala na-upload yun. Nalagyan namin ng Vice Ice. Kaya kami may white ice dito. Kasi pang shake lang namin yan. Pang shake lang namin itong ano to. Kaya hanggang ngayon, kung ano yung ano yan. Vanilla ice. Kung baga. Ayan. Okay, that is alles. Hallo Freund. Hallo Freund. Sabi niya, hallo Freund. Wie geht es dir? Nakarapa boy ah. Hallo Freund. Grade 1 na itong bata namin. Wait lang. Oh, Rafael boy. Oopsie. Masarap yan guys. Pero itong kalahati para kalahati lang kasi nga. Gusto niya rin yan. Matcha. Green tea. Kung ano nang nakinakain ko, ano na rin gusto niya rin niya. Kein Ruhe. Kein Ruhe. Kein Ruhe. Rafael is kein Ruhe. When Rafael is here, is kein Ruhe. Siya din nagsasabi, kein Ruhe. Lichtes Raum. Lichtes. Okay. Ano to guys? Almond milk na unsweetened. Ayan. Voice. Tapos, lagyan natin ng ice kahit 3 lang. Schule wieder. Barton, ito mo. Okay. Dry. Ah, okay. Bitin na. Here. Mia, here. Yeah. And then here. Ah. Okay. That's alles. Okay. And ano na to? Lagay kayo natin ng iba pang saging. No? Ito, wala nasira. I don't know why. Kakabili ko lang to kahapon eh. Dagdagan natin ng saging guys kasi isa lang yun na maliit eh.
Alam mo namang banana lover tayo. Itong anak ko rin. Hindi. Anak ko rin yan. Ilagay sa banana. Pero kami ay banana family. Sawa ko ganun din. Banana family. Ay, naku, Rafael. Ano ba pinagsasabi ni Mama Michelle? Nakakatuwa. Alam niyo mga gahapon, kanina, hanggang ngayon pala, tinatawag niya ako, Mama Michelle. Nagulat ako. Kasi ang tawag niyan sa akin is Michelle lang. Michelle. Ganyan. Tapos nagulat ako, tinawag niya ako, Mama Michelle. Mama Michelle? Barte Maria. Hindi ko na tuloy alam kung paano ito ibalik sa tama niyang paglalagyan. Charot. Yan. Hindi ka dito. Ouch. Oh, tante. Right in the bowl. Saan natin ilalagay? Tail. Piti. Continue. What? Dito na? Barte? Sarap. Take aming straw. Sino lagyan natin dito, guys? Rafael? Hier bitte im Mo bitte. Hier. Ja, hier und dann der andere auch. Ano? Mas maganda yung nabili ko sa ano ba yun? Nabili ko sa TK Maxx na ano. Andere. Barte mal. Links. Links, okay. Barte mal. Links. Rechts. Ay, links, rechts. Okay. Einmal links. Einmal links. Wo? Gut? Gut? So, yeah. Cheers! Rafael, Prost. Prost. Sarap. Ito yung aming ano, guys. Banana shake. Try nyo. Here, I'll sit in. Come on here. Sit in here. Die Sonne kommt. Yeah, bring in here, Rafael. Oh, bring in here auf den Tisch. Hier auf dem Tisch. Hier, und dann sitzt in hier. Ist dunkel oder hell? Prost. Parang sabi ko lang yan, hindi yun. Weiß auch nach draußen. Draußen und dann? Ching. Weiß auch und Auto blitzen. Oh? Jetzt weiß. Und die braune Tür. Hier, halten. Ja, ja. Iya,